Yung idol, timot at buhan idol, basto ito parilon. Wala tayo buhan idol, bak, bagyo ulit. Buhan tag basto idol, parilon to. Magpapalit kong buhan idol. Sinto, black, nilasa. Gantang idol. Tayo magkuhan idol, wala tulong agal idol. Bakwit. Mga idol trabaho na ko idol. Trabaho ka po idol. Kumila action, atok trapal. Tapos, ikan sa bagyong ulit, sila nakatuig. Ang tagkaroon, maulang gihapon, trapal, maulang gihapon ang munggos. Diba? Hello mga idol, mayong buntag din mga idol. Anong buwak sa dragon fruit ako idol. Nilay tali mga awa ng video tani idol ako. Ang dragon fruit idol, namuwak na sa siya idol. Ano siya mga idol, mga sa kabuwan siya o sa mga harvest. Ano buwak, gabi ini siya ni kuwan idol. Gabi ini siya ni buka. Idol, nice kayo buwak idol. Ano buwak sa dragon fruit idol. Hinog anak mo to siyang marid. Kami kaya idol. Idol o. Idol. Kung ano idol, nasanggi na akong mais na idol. Nagkuan-kuan po ang nabuhi sa mais idol. Yung bagyo. Ayan, kalagin na ito gamay idol. Mali na itong kuan yung dragon fruit idol. Para makapalitag binlod. Nalang kayo kuan idol, hapit at lima hinog idol. Pero man yung mga tunga-tunga sa Agosto idol. Kapalitag binlod ani idol o kuan, lamos, hipon. Masod anak ulit. Kaya sa natong utan. Utan Bisaya idol. Ito madali idol sa bukid idol. Kamunggay ng mga idol rin, naugol. Pagdot, grabe o. Naugoy. Sa aking idol, madaot tayo idol. Daot ng lusa idol. Sa idol, hapit na siya hinog idol. Pero may mga tunga-tunga sa Agosto siguro idol. Mapit sa 15 idol. 1 month lang siya idol. Ba, ana siya, buswak ana. Sa kabuwan siya, sa mahinog. Wala ko laing sa igan idol. Wala mo ko'y paninda idol. Wala akong trabaho idol. Wala akong trabaho. Wala akong paninda sa carbon. Ay, lisod naman itong paninda dito. Wala ko sa bukid idol. Timan aning tanong, nagmay. Bukas og mais nagmay. Para makapalit ang hipon nga ginagmay. Ginamos nagmay. Binlod. Bugas nagmay. Kaon pag ginagmay. Okay na, buhit ang gamay. Idol, mga idol. May pupunin po na ako karong kuwan idol. Mga kartunga sa gusto. Ano idol, ganahan mo idol, sili nga demonyo idol. Demonyo may pangalan sa sili nga idol. Ano yung among isubak sa utan idol. Ano idol, halang na. Sayote, gabi. Ano siya idol, sili nga demonyo idol. Kasi ganahan mo idol, mga matagaan mo idol. Sayote na mga idol nga. Kaya kabuok, masan-usahan ng idol. Malatong mga naugoy.
Isang okra ang idol. Wala akong ugoy na. May okra na idol eh. Kuha na ng idol. Tambal na ba sa kuha idol. Alagbati na idol. Kamang sinta. Laya ang mais idol na nag-ugtas sa init ng hangin.